What is up you guys? This is your boy Marvin Murillo, back at it again with another video. So today's video we gonna make unboxing videos sa akong gi-order sa Shopee. But before na to na isgutan, make sure to hit the subscribe button, hit that like icon, comment if you have recommendations. So magkawas today guys no kay nagpaabot na ako ang nag-deliver sa akong gi-order. Balik ko kandiyo. Ito sa order kay na daw siya sa gawas. Nagpaabot daw siya nako. Ay 464. Oh. Grabe na naman daan. Nakuha din na akong order no. And nanasa akong kilid this one. So itong unbox karon is gaming keyboard and mouse no, bundle lang din siya din. So mo na siya. So cash delivery din siya din 464. Price niya kay kuan na siya 369 but nabaw na mataasan na online shopping na din ay kuan kanang shipping fee no. And by the way there is atong kuan day background din. New background no. So yan siya keyboard tayo. So ato sa na unbox no. Kuha sa gunting ay way gunting. Okay, na-unbox this one. So, napalit din ako sa Shopee din, no? So, kung gusto sa kang palit, no? Ako na lang i-link sa description. Isa ko mo rate niya kaya kuhan. Wala pa na nato na kuhan. Wala pa na ito na unbox. And gupat ka ba kung sa kuhan na niya. Nabon niya siya sa'yo. Nabon niya guba. So, anyara sa ko mo rate kay sa uban ra bang one ni order kay ang gisulti dito ang feedback kay na uban nga bad feedback. Ang uban ni ingon nga ang keyboard daw di mo singka, no? So unyara ko mo rate nila kung paano siya na totally na human ito siya. So una na ito makita dili sa kining keyboard ay mouse ko niya. Ang gigi kabir na gid maayo. So, ang keyboard sa kay kuha na siya dahil ng pang-gaming. Di sa tingin niya kanang mahal nun. Kanang pang-kuha na siya, cheap na keyboard but it's okay. Okay na kayo na siya. Basta na tayo keyboard. And by the way, kanang keyboard daw, anang uban kay mechanical daw. Pero sa uban, dili daw. But para na ako, okay na ako kay no need naman ako. Ang ako is na ako kanang keyboard na pang-gaming. No? So, bundle na siya, no? So, makita ninyo. And this keyboard is TX30 suspension backlight game keyboard. Wish to switch be yourself. Rainbow backlight. So, laban na naman na nyo. Wow! So, this one, mo yung keyboard, no? It's TX30 and rainbow backlight suspension keycap so fun and built-in steel plate. So una sa nato i-unbox ang ganing keyboard. Hopefully nga ang atong gi-order kay dili ka nang kuan guba kay nang gi-kuan gid ang uban gid kay guba. So mo ang keyboard. Wow. So mo ning kuan mouse. So sa kuan sa mouse mo rate ko kuan 5 stars no kay nindot jud kay mouse pang gaming ganyan made of kanji plastic ni ganyan no. Series 1 kuan siya sa kuan niya basta ko ba unsay brand niya basta ang naa dire CPI no CPI gaming gaming mouse o mo kasi ako madungog jud ninyo ba nya. By the way nang pwede siya ikuan sa kilid no dire nang kuan niya kasi tawag ni click pa niya or move forward basta baon sa kuan na. But next one, this one no? Kita ko siguro sa luyo sa keyboard ato yung box. So kung ganahan sa dekang kuan ako na ipakita ninyo kung asa niya akong ipalit sa Shopee. So dira mo ang order total niya kani mo ang order total.
So, tara. Tara ang keyboard. No? Naka-plastic din siya. So, karon ang pag-package niya is I rate brand 5 stars siya. Inyara ko rate niya og magamit na nato. Kaya mo ka ba nga nabay ko ba o dili. So, mo ano ganyan na K-cups no nga anong si tawag niya sa barog kay siya. And sa liyo kay It was at this moment he knew jig kay siya sa plastic. he fucked up. Puta. May talim ko ba? No, sa liyo. Kita mo na. Medyo siya ng plastic dito kaya. Hindi ko siya pang gaming dito. Pang gaming. Huh? Ang kuan dito niya, ang palit mo ta kay katong tang kuan. Katong 699 nga nanay kanang kuan headset. But I changed my mind nga kaniya paliton kaning duha. Kaning keyboard o kaning mouse. Na usa kay wa pa lang siya nabot. Ang order ako sa is katong fairy lights pang gaming nga not totally pang gaming video lights but pang siya pang design din sa layo na to, no? So labay na tani kay wala na siya kami. Plastic labay. So tisingan na nato ang keyboard kung okay ba siya? Di ba siya guba? Okay, ato na tisingan na atong gi-order no sa Shopee. Ako sa Anwar, ako sa iyo na. Okay. No? Okay kaya ang mouse, no? But, ang mouse kay na siya color but ang kaning keyboard is one na siya, steady and lighter na siya. So, sa mouse, no? As you can see, kita na, no? I rate the mouse, kung pwede man, 100%, it's 100% right. But this keyboard ato na dito singan. So ato sa ni i-unwear. Ato sa ni siya i-unwear no. Okay, singan na to. Hopefully. Okay. I rate the keyboard karon ako na nang i-rate ang keyboard no kay series 1. Very panji siya trusted seller no? But sa uban gud kanang giingon nila kay ana sila dili kuno muga ng keyboard kung sa ipakita ninyo kung unsa siya sa kanang kuan git no ako sa pagngano siga. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, hit that like icon, comment your favorite recommendations, and ay kalimti og ring na ng bell. So, babush! Hey! Krrr! Whoops! Unya sao. Nako nalimtan. No? I-update lang tamo dahil sa akong gi-order ako nga fairy lights. No, kay medyo nadugay. So, maro to. Thanks for watching. Woo!